Morning. Pawawis. Malakas ang alon. Hindi na sa man nakatapog dagiti kakabsaten. Mangalap. Live along the beach. Malakas. Ang nakatapog na kita kakabsat ang mga alap. Mura ko dahil. Paknag na isa. Okay. Good morning. Happy New Year kada kayo amin kakabsat. Nang gasapan, na bendisyonan na baro tawon kada kayo amin. And Merry Christmas.